Ay, Uy, lintian! ay Rainy ina ka Jessa, bakit man tanakilhagan ka pa si OA ka talaga miskino arin? Sheila, nabutwa ka na lang basta. Ika nga ni basta-basta na lang nauru-uru? Arog talaga kami kayang mga OA with feelings permi, kaya nauro-uro. Hay nako Jessa. Ay, lintian, food is life sa imo, Sheila. Magkakan ka. Oh no thanks, naka-OMAD ako. Nagda-diet ako ngunyan, 1 meal a day. May sasalihan kaya akong pageant, Sheila. Kaya todo ang diet ko. Binawas-bawasan ko ang kapasluan ko sa Samgyup, Sheila. Tsaka minsan na lang din ako magsurusup-sup ng milk tea, tsaka iced coffee. Nagre-rejuve na din ako. Kabulping nangyayadi sa imo Jessa? Ay, arog talaga kayan, Sheila. Ha? Kaya nagtuturuklap na din abalat ko sa lalawgon ko, kaka-rejuve ko. Lo? Malanit. Pero sabi ninda, trust the process. Grabe naman pala yung preparation mo Jessa sa pageant na yan. Garo nakakagadan. Ganun talaga, Sheila. Jessa, garo may nalilingawan ka pa sa preparation mo. Ha? Ano man ito? Ano pa ang nalilingawan ko, Sheila? Nalilingawan mong mag-adal. Actually, dahil ko na kailangan mag-adal. Okay na magtuom ako ning answer. Ang importante, magayon ako sa panghiling ning audience tsaka ning mga judges. Ikaw bahala Jessa, pero iba pa rin ang may alam.